Industriya naman ng pagbabangus kinilala sa Kalutan at Dalan sa Dagupan City. Sa detalye mga kasama natin na Idol Jam Victorio. IFM News. Patuloy na binibigyang pagkilala ang mayabong na industriya ng pagbabangus sa selebrasyon ng Bangus Festival Kalutan at Dalan sa Dagupan City, kung saan libo-libong bangus ang iniihaw taon-taon. Sa panayam kay Dagupan City Consultant Rex Catubig, tumataas ang bilang ng Dagupan Bangus na iniihaw kada taon. Mula sa 22,000 noong 2024, nasa 25,000 bangus ang iniihaw ngayong taon. Dagdag ng opisyal, patuloy na iginigiit ang kaibahan ng produktong Dagupan Bangus mula sa ibang probinsya sa pagtatatag ng labeling sa mga pamilihan para sa kapakanan ng mga consumer. Ngayong taon, nakatakda pang malaman kung nahigitan ng grills at bilang ng mga dumalo mula sa 1 milyong katao na dumagsa noong nakaraang Bangus Festival. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.